Sa vlog na ito, isi-share ko sa inyo ang aming 3 days and 2 nights snow experience sa dalawa sa pinakabinibisitang snow resorts dito sa Melbourne, Australia. And I will also show you guys kung saan kami nagstay and mga bagay na kailangan nyo malaman before you go to your next snow trip. At syempre, ibabahagi ko rin sa inyo ang sneak peek ng aming fun moments during this trip. So if you're looking for a guide for your next snow trip with your barkada, then this video is for you. Tara, ito ang kwento ko. Hindi pa man sumisikat ang araw ay gising na ang lahat. May bitbit na pagkain, thermal, jacket at syempre mainit na kape. Kahit antok pa, ramdam mo agad yung thrill. Sa loob pa lang ng sasakyan ay punong-puno na ng kwentuhan, tawanan at sabayan pa ng playlist na paborito ng barkada. After 1 hour of driving, nag-stop by kami sa McDo to take our breakfast at para makapag-stretching na din kahit papano. And after that, we hit the road again for another 3 long hours. At dahil limited edition lang yung pantog ng mga kasama namin, kailangan namin mag-pee break dito sa Mokuan Rest Stop northbound. Ika muli sa gilid, straight to dyan na. May tag-tiktok ato ha, katanya. Saan kita ya? Okay rin yung dagan to? Tulog ko yung ano to. Mukulat-kulat tayo sa himay-himay. Masyagit na ba yung jid ko? Excited na ka magtubugan, May. Excited ako mag-anuhalo. Ang tubugan rin bakit ko nang padung na sa langit ba eh. Pag daw mo sa sumo sa point, Mike, kung ano siya May sa... Port Melbourne. Diba? Ha? Huwag man nakainom. Kasakatahan lang. Kata siya. Almost 5 hours na tayo sa daan and we still have 1 more hour to go para makarating tayo sa ating accommodation which is in Bright, Victoria, where we're gonna stay for the whole duration of this trip. I know you're shining down on me from heaven. Magtatanghali na and ramdam na ng lahat ang gutom. Kaya we decided to take our lunch dito sa Myrtleford sa isang Vietnamese restaurant namin na piling kumain dahil kailangan namin ng pangmalakasang fried rice at beef pho, papabuhay lang ng dugo. At isa pa, notorious sa mga Vietnamese restaurant sa malalaking serving. Kaya tara, let's go. Currently, nasa Myrtleford tayo. Kakain na tayo ng lunch. We're going to Vietnamese restaurant. Ayun, kakain tayo sa Vietnamese restaurant. And then after this, pupunta tayo sa isang op shop dito kasi nakakita ng op shop yung isa. So, ano mabili mo sa op shop? Puffer jacket. Tara. Let's eat. Hindi dala niyo ang patis. Wala akong nakadala, ma'am, dito patis. Kon. Sure, uy. Ay, nalimtan. Recording ka? Ay, ikaw na pa lang. At dahil busog ng lahat, it's time for us to do the Ukay-Ukay session with the kumares. Tara, let's go. Ganyan siya ka-dedicated sa kanyang Ukay-Ukay. So, sakto ba? Pakita ang gisigi. Uy. Okay, sa matala. Diba? Ay, nasa. Chocolate jam. Thank you. Yeah. Ano ini siya? Uy, Shirley Soda. So, siksiking usa. Uy, tanawa. Manlisa na, guys. Ay, kanang kutsa din. Oh my God. Kaya huwag niyo ako pupuntahin sa op shop, guys. Ako yung pinakamaraming nabili. Yes, I'm so
After a long 7-hour drive, dumating na rin kami sa aming accommodation, and this is Tasman Holiday Parks. Dito makikita sa South Bright, Victoria. Dito tayo mag-stay for the next 2 nights and 3 days. You can book your reservation using their website or sa inyong paboritong booking platforms dahil nandun sila. Travel tip para sa magbubook dito sa Tasman: book your reservation a month or 2 before your trip, especially if you're planning to go here during the winter season dahil nagkakaubusan ng slot. Kumuha kami ng 2 unit. Each unit meron 2 room, 1 master bedroom, 1 with 2 bunk beds. Meron silang isang toilet, shower, kitchen, dining area, and meron na rin mga utensils na pwede nyong i-utilize during your stay. After namin makapag-ayos ng aming mga gamit at makapag-settle down sa aming kanya-kanyang kwarto, nagluto na rin si Kuya Carl ng kanyang specialty na ginataang manok at si Dutot naman ang nagluto ng kanyang pangmalakasang baked pampano. And by the way, perfect combination silang dalawa. Kinaumagahan, maaga kaming gumising at naghanda para sa aming first snow destination. Yaya, bakit ka na kape? Little baby, why did you amaze? Ma'am Dot, tuloy ba ang Orange Rover? Smooth, yeah. Ayos sa kamera. Tol, ganyan dito may mutabang pero hot, mag-hot, mag-hot niya. Yo, lisod kayo po. After na aming masarap na breakfast, nagsimula na kaming bumiyahe papuntang Falls Creek. It will take us more or less 1 hour drive going to the destination. Kaya tara, let's go! After a few minutes of driving, dumaan muna kami sa isang rental store para mag-rent ng aming chain dahil isa ito sa requirements before tayo papasukin sa snow resort. I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. Nasa Falls Creek na tayo, and this is one of the highlights ng ating travel for this video. And Falls Creek is considered as one of the best ski parks dito sa Australia. Hindi lang sa Victoria, the whole Australia. This area is actually home of the best ski enthusiasts dito sa Australia itself. Dito sa Falls Creek, guys, meron silang 6 stations or 6 stops. So, ang pinaka-best na stop is number 5. So, pwede kayong sumakay doon sa kanilang shuttle papunta dito, and it's free of charge. Wala kayong babayaran. Also, may mga accommodations din dito na pwede nyo i-book. Pero, if you are in a budget, I suggest not to book here kasi mahal yung booking dito sa ski resort itself. Ginawa namin is nag-book kami ng accommodation away from here around 1 hour and 30 minutes kasi mas sumura siya at saka hindi siya ganun ka-crowded. So ito yung sasabi ko sa inyo guys na pwede yung shuttle na sakyan. Ayan. Sige. Alright. Okay na. 1, 2, 3, go. Nahulog mo hinuon! We decided to go back to our accommodation after 3 hours of staying in Falls Creek. Kasi naman, napakalakas ng hangin at sinabayan pa ng snowstorm. Yes, we wanted to experience snowfall pero snowstorm yung binigay sa amin. Dumating kami sa aming accommodation around 6 p.m. and dali-dali kaming nag-prepare na aming food kasi lahat ng mga tao ay gutom dahil sa napakalakas na snowstorm. #snowpamore. Good morning, you guys. Bakit Say something. So, first time, masaya. Nakahawak na ng snow. Maghahalo-halo sana pero wala palang mga sangkap. Hindi namin na-try, tikman. Pero baka ngayon, mamaya, matikman na namin siya. So hopefully, masarap siya.
It's our third day here and pupunta kami ngayon sa Hotham. Naka-receive ng email sa atin na din kahapon na extreme yung weather condition doon. So hopefully makapasok kami. And kung hindi naman makapasok, edi wow, uwi tayo. So also guys, if you are planning to go here, make sure na condition yung inyong mga sasakyan kasi napakaliit nung daan at saka napakaliguin. So yun nga, pupunta na kami doon. Ano ba na-expect natin doon? Pwede tayong magtubogan doon. Meron din silang chairlift. And then, meron din silang snow. Yung snow nila, imported. Galing ng North Pole. Sorry. Ang saya. Dapat may nurse din kayo. In case may mga mahihilo, mahinang nilalang, merong makagamot. Guys, meron pala kaming dalang nurse dito. Yan si Ate Nadine. Talaga siya kasama pero nurse kasi siya kaya sinama na natin. Ayun, pwede kayo magtubogan. Pwede rin kayo dun mag-ski. Technically, yes. Kasi ski resort siya. And kami, meron kaming dalang skiboard bang tawag dun, guys? I don't know. Gusto sana rin magtubugan kaso lang hindi kami kasya. For our accommodation for 2 nights and 3 days is nasa Tasman Holiday Park kami. So, meron silang dalawa. Yung bago nila, which is The Retreat. And then ito yung kanilang old but beautiful place din. So guys, naglalagay na tayo ng chain. At hindi kami lalabas kasi ang lamig-lamig. Ay, kabugnaw. Akala ko lang may taglagay. Wala nang maglalagay. Wala, kami lang ako yung naglagay sa kabila. Huh? Ako lang pala yung tanggal. Oh gosh. Boys, how long you be here for? So guys, siya pala si Sherry, yung friend namin na Malaysian. Siya maglalagay ng ating Malaysian curry. Siya maglalagay ng chain. Kasi she is a chain kuan. She good. Yes. Kasi machikanin mo. Wala ko, amang pa. Basta itong subject today. Lisod mo na itaod ning goan. Kadina. Kaya nga naman. Bugnaw magkukay pa na. So guys, nasa Mount Hotham na tayo and nag-snowfall at the moment. And that concludes our 3-day snow trip sa Mount Hotham and Falls Creek. Simula pa lang, ramdam na agad ang adventure vibe. After a 5-hour road trip na punong-puno ng tawa, kwentuhan at stopovers, finally nakarating na din kami sa Winter Wonderland ng Victoria. So sobrang excited namin para kami mga batang first time makakita ng snow. Well, kasi some of us actually were. Prepared na prepared kami. Ang dami naming dalang food, parang buong kusina ang nasa likod ng sasakyan. From home-cooked meals to snack on to go, hindi talaga kami nagutom. At syempre, hindi mawawala ang inuman session. Pero guess what? It turns into something deeper and unexpected. Bible sharing, heart-to-heart talks, and reflections habang malamig ang paligid pero mainit ang samahan. Nag-food trip din kami sa mga local stops, mainit na kape, buffalo wings, at kung ano-ano pang comfort food habang tinatanaw ang yelo sa kapaligiran. Ang dami naming nakitang maganda. Snowstorm, white-covered trees, at yung view na parang nasa pinikula ka. Sa bawat araw may bagong memory. Sa bawat hakbang sa snow, may kasamang kwento. Pagod man ang katawan, punong-puno naman ang puso. This trip wasn't just about snow. It's about friendship, laughter, shared memories, and finding joy in the little things. Minsan, hindi mo kailangan ng perfect itinerary. Kailangan mo lang ng taong game, grateful, at may pusong handang tumawa at makipagkulitan kahit na sa gitna ng lamig. Hanggang sa susunod na mga kwento palaboys. Don't forget to like, comment, and subscribe for more adventures. Keep warm, stay kind, and travel with a purpose. This has been your Antoy Palaboy ang Pobreng Lagan saying explore because life is too short and be a responsible lagan. Till next time, I'll see you on the next one.